Share the light po. Share, Tap, share, tap, share. tap. Share. Yan ako na, parang ganito na kayo. Bawang na nagpapawi ito. Badix nga eh, badix. Tapos si Bombay bading. Para sa Sean Conrad yun. Pagingin eh. No, may pagka-tomboy si Conrad. Tomboy. Ang mukha. Pinignan mo ng malalim, tapos pinagtabi mo ng tomboy. Ano mo ang tomboy? Ayan. So, Kamoy pa lang. Bulit dito yun, no? so yung balo ng tama. Kagawa talaga. Ay, malakas yun, no? May games? Iyayin mo pala. Ayun yung kalaban. Ayun yung kampi ko nun, tapos kalaban siya. Diba? Nasa loob. Gumagamit lang to? Ito. Mas okay to.